maninipis. So, mas marami pa kayong magagawa. Pagyan nyo na lang yung mga maninipis, yung pangbenta talaga. So, siguro makakagawa kayo ng mga 50 pieces. So, welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng longganisa. Tara na, simulan na natin. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. 1 kilong giniling, bawang, brown sugar, water, pepper, cornstarch, salt, anato powder, paprika, at so ito yung 1 kilong giniling ko. Ang ginamit ko dito ay baka, pero pwede rin kayong gumamit ng pork kung gusto nyo. So, unang gagawin natin ay maglagay tayo ng ating brown sugar. Then, bawang, water, pepper, soy sauce, salt, paprika, anato powder, at cornstarch. So, hahaluin lang natin to guys. Ito guys, pwede nyo siyang pang negosyo. So, make sure na meron kayong timbangan. Para pantay-pantay yung laki at haba ng longganisa. So, i-mix lang natin siyang mabuti. Make sure na halong-halo at mag-combine lahat ng ingredients. Sinamay ko na siya para mahalong siyang mabuti. Pero kung inenegosyo nyo guys, safety first, kailangan may gloves kayo. Guys, ginamit ako ng cling wrap. Yung ginawa ko medyo matataba siya, pero pwede rin kayong gumawa ng maninipis. So, mas marami pa kayong magagawa. Ito kasi pang ano lang, pang bahay. So, ganito lang kalalaking ginawa ko na matataba. So, ganito lang ginagawa ko guys. Kahit wala akong panukat, ginamitan ko siya ng scooper. Yung ice cream scooper. Cling wrap. Then, ayusin lang natin siya. Ganyan lang guys. Then, ano natin sa gilid para sumiksik yung mga laman. Then, bubuo lang natin siya. Magkabila. Start na yung sobra. Then, sa kabila naman. Pwedeng-pwede talaga to ibenta guys. And make sure lang na meron kayong panukat. Make sure na gumamit kayo ng timbangan kung gusto nyo siyang ibenta. Pero yung haba, depende na lang sa inyo kung paano nyo gagawin. Yung sa akin kasi medyo matataba gamitin nyo na lang yung mga maninipis, yung pangbenta talaga. So, siguro makakagawa kayo ng mga 50 pieces sa 1 kg. So, una guys, maglagay tayo ng mantika. Painitin muna natin siya. So, mainit na yung mantika natin. Umpisahan na natin siya. So, ito yung binalot ko kanina. So, ang gagawin nyo lang, press nyo lang to para buong buo siya pag nilagay. So, repeat procedure lang, ganun lang din. And make sure na huwag nyo susunugin. So, dapat ikot kayo ng ikot.
So, halo lang kayo ng halo ito guys. O paikot-ikutin nyo para hindi masunog. Ang bango na niya guys. Highly recommended to guys. I-try nyo itong recipe ko na to. Sobrang sarap. Pwede nyo talaga siyang inegosyo. Lasa pa lang. Sobrang sarap. So, ito na siya guys. Luto na. Nakita nyo naman na kulay brown na siya. So, dapat ganito lang yung kulay na hinahanap natin. At wag na wag mong susunugin. So, ito na siya guys. Masarap to. May kape, may itlog, at syempre may suka. At sinamahan ko pa ng sinangag. Then, itatry natin ang ating longganisa. Tingnan nyo guys. Lutong-luto yung loob. So, pwede natin siyang isawsaw sa ating suka. Ang sarap niya guys. Sobrang sarap. Talagang nire-recommend ko sa inyo na gayahin niyo yung recipe ko. At pwede nyo siyang inegosyo.